Engine start. Hello guys, welcome back to my channel, Toyota Vios. So ang issue naman dito sa Vios, pag tumatagal na yung battery, namamatay. Vios, namamatay yung battery ng maliliit na stock, madaling masira. So kaya nag-convert ang malaki para hindi kulang ng voltage, lalo pag may mga camera, may accessories kayo sa loob. Yun naman sabi ko sa Vios, yung dapat yung gawin sa 2023 model. Nang importante yung baterya 55D23 GIS, mas malaki at saka mas maraming amperes, mataas yung amperes. One is MF yung size na yan. So conversion kasi ng battery, kaya kinonvert kasi mahina yung maliit, medyo mahina ang cranking. So 1.3 engine, CVT. So for now, wala pang problema yung system. Bago pa lang, wala pang electrical issue.